Karon na ang keypad ng cellphone niya to niya. Ting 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 na. Yung nagtawag ato kay Teneng neng burikat nga anay. Sa una nga cellphone niya naman to. Hanap yung ba niya? Teneng burikat na butterfly. Yan na. What's up mga kamaro? Welcome back to our YouTube channel. So, for today's video, we're having our question and answer portion. It's all about our relationship. Muna siya sa Miss Universe nga moingon nga thank you for your very nice and wonderful question. Naana bitaw. Nga mingon niya. I'm Romel P. Malnegro. Nag-iwan ng kasabihan. Kung ang laki gikan sa lapok, ang babae gikan sa gusok sa lalaki, ang mga bayot gikan sa gusok nga nagkalapok-lapok, maong kusog-musop-sup sama sa kaalimato. And I thank you. So kay mga questions na sa gikan ni sa among friends sa mga Facebook, sa Facebook nga nag-comment sila sa among gi-post nga question and answer. So then ang uban ga PM na sad namo. So mo ni ang mga questions. So mag-start na ta. So before that, kung bago ka rin sa aming channel, please watch, like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na bagong i-upload namin. So just keep on watching. Ano ang first question? It comes from my mother. Pila ka times mo nag-away? Pila ka times nag-away? So, ipon sa ako. Years later. Actually, wala ko kay bawo kapila na kay kadaghan naman yung binag-away. Dili na maihap. Dili na maihap. Okay, so pa-shoutout sa iyo, Mama. Mary Ann Elorimo, so shout out, then keep watching. Second question. Rinalyn Pugoy. Shout out mo sa iyo. Nga nang sweet kaayo mo. Siyempre, di mo sweet, lisod po magsigir mag-away. Di ba? Dapat sweet yun. Away lang ang magsigir mag-away. Wow, gid. Sinuna. Next. Jericho Buboy Balili. Can you assure nga siya nag-good for a lifetime? For me, kung dili siya magbinuang. Wow! Parang hapon, siyempre, lisod po, for a lifetime gihapon nagbinuang na, di ba? So, nga lang, gihapon na. Mga oras. So, shout out ni Jericho Balili nga nasa channel nga Buboy Vlog. Buboy Vlog. So, please subscribe his channel. Malingaw mo ito. Yes. Sunod na question. Dito. From Lovely Pellegrino. My best friend. Kanong sa ako magminyo kay manukos ko. Oh my God, love. Wala pa mi plano na nga. Puna, tawagan na ka na mo after After 10,000 years. 10,000 years later. Bitaw. Wa pa may plano na. Sunod. Taga-asa imo uyab from Patrick Abakahin Aklan. So, kire ang uyab taga Binaserte Pilar Bohol din. Then si Romel from Katipunan Alicia Bohol. So, kita-kita ratari yung Shout out Patrick Abakahin Aklan. Mari mo mag-ihaw tag manok. Pagdala mo manok kay manok.
Next question from Ronaline. Shout out, Sassy! So, here's the question. What was the biggest fight you've ever had in your relationship? Kana laging fight ngayon ako? Oh. Fight? Bitaw, kanang kuan good kanang biggest fight sa mong relationship yun sa man to? Biggest fight? Para nako ha. Kato nga time nga appeal kong pageant. Wow! Then, nisulti siya na ako nga mudong siya og bilar for examination sa college, for college. And then, wala ko kaiba, wala siya moingon nga kauban din niya yung ex. So, mo to ang biggest fight for me. Pero ambot ang kaniya og unsa para niya. So, maora po to. So, next question. Pila na mo ka months or years sa imong uyab, ate? From Ilin Buslon ayo. So, Hello. shout out Shout out Ellen sa'yo. Buslon. Shout out. We're having 2 years. Mag 3 mirong Mag-3. September 8. September 8. So, Puhon-puhon. Puhon-puhon og kalayas Ginoo nga maloy ang Ginoo. Invited mo sa mong kwan. Anniversary, charot. Joke! Joke lang. So, next Quarantine question. pass. Next question. From Esperanza Galendez. Mano siya, kauban ako ni siya sa work. Jollibee. Here's the question. Nakatry na ba mo og buwag? And kinsay una mo say sorry ninyo kada mag-away mo? So, actually, wala pa dyan may nakatry og buwag-buwag. Siyempre, sa among 3 years, 3 years, wala pa may nagbuwag. Sige lang may away. Away, buwagay. Kumana mo nga, di ba? So, tingnan na dun sa siya. Sana all. So, ang dili man sa, depende man og isay makasa, mo'y magpulang sorry kay, lain na po ka daw. Ang makasa, may sorryhan, di ba? Oh, yun. Sunod. From Gifani Maputol. So, Kung igagaw. shout out ni Jipani Maputol. Naanap po din siya yung vlog, guys. Kailangan i-subscribe po siya. Tan-out. Yan channel is Jeff Vlog. Wala ko Jeff Vlog o Jeff Maputol Vlog. Or bawang sa to yung channel basta is basta subscribe na lang. siya yung channel. So, here's the question. Unsay secret ninyo gaw nga strong man kayo ning relationship? Sana all. Ang secret jud ana kanang kuan kanang ukaon mo asin sa katulos ka adlaw. Nya maligo mo sa kada adlaw. Manot bras. Mana ika-strong sa inyong relationship. Bitaw kanang kuan dagod kanang pag sinabtan na bitaw kanang sinabot mo duha. Siyempre lain na pagad na kuya mo dili sinabot. Sinumbagay mo kanunay niya eh. Bang! Sinumbagay lain na pagad. Kaduhan na to. Kaduhan. 2 rounds. Next question. From Jericho Gapon. Jericho Buboy Bali. Are you ready for your struggle as a couple? Pa-shout out na po sa akong channel ate kay tanawon ako ni inyong vlog. So, para na ako no, ready na ko. Yes, ready na ko kay since nagkauyab ni daghan na jud yung mga struggles nga kuan. So, Like, sa among gikuan ron, sa among vlog, nag-struggle sad mi. Kung saan eh. Saan ni pag-achieve sa mga watch hours, Sa among mga subscribers. subscribers pod. So, shout out ni Jericho Balili. Next question. From Zoe. Unsa ang pinakagrabe nga decision that you've made para lang sa inyong relasyon? Wala. Man siguro. Wala Pa-shout may out mga- na lang ni mo, Joey. Ay, ang vlog kay nasa ay channel pod. So, please subscribe na lang sa iyang channel si Bisayang Vlogger TV. So, adto malingaw sad mo niya. Kay Malingaw jud mo niya, guys. Okay. Daghan siya mga kabuang ko. So, next question from Maria Jessa Campuso. Shout out ni Maya Jisa Camposo. Shout out.
Amping diha. Your most embarrassing moment. Most embarrassing moment. For me, kanang matulog si Romel nga maglaway, magnanga. Bitaw ang Siya. Mo dai pinaka. ang imuha nga maghagok nga matog. Di ba? Pero mas worst imuha kay maglaway, di ba? Matinga na lang ko mga kamaro kay pinakabuntag sayo. Mabasa na lang ang unan. Kay siya mo na naglaway. Kuha mo naglaway to na. Niya mo iring nangihi. Ayaw mo ko niya kay. Sinood niya akong story. So, next question from Jennifer Kahigas. So, shout out ni Jennifer Kahigas. Shout out sa'yo. Here's the question. How it comes nga nahimo mo vlogger? So, actually, wala dyan min hunahuna nga vlogger. Lingaw-lingaw sa dini nga po ay. Siyempre, quarantine mo tayo mabuhat. Lisod po, magsigir at hinoktok. Lingaw-lingaw sad. So, what if mo ay mo click day. So, tabangi may araw mo click. So, just support us. Next question from Maria Ara Joyce Amaro. Bakit tupaking ang mga babae? Bakit tupakin ang mga babae? Ambot ninyo, tupakin din mo. Ito, para nako tupakin kay. Siguro, may mga tuan, mga laki nga, mga di masabtan. So, tupakin yun ang mga babae. Ayaw na ninyo sabta kay kung di ninyo masabtan. Kasi pag sige mong sabot, kung di ninyo masabtan. Maupod! Ay nalang sabta, hindi mo tupakon. So, next question from Rodel Omboy. Rodel Omboy. So, kini si Rodel Omboy, board meet na mabutan kayo. Siyempre, butan ni kayo siya. So, here's the question. Did you consider yourself as a role model? In what way? Di-consider, dili man sad ma-consider mo self nga kanang model kay dili man may nagrampa-rampa ka na bitong rampa-rampa ng model na anak ito. Ginagawa mo. So, bitaw actually kanang siyempre, good. Tubag ka. Kanang i-consider jud ko na mo kagalingon as a role model kay like karon tabo karon sa millennial, di ba? Ang uban bisag 14 years old, 16 nanay mga anak, di ba? So di man sa pahinambog pero kanang kanang i-consider po na mo as a role model sa uban para sa uban. Sundog kami pag-vlog po mo. So, next question from Elinita with B. So, shout out ni Shout out po Ate Elenita Winbin watching from Norway. So, amping ate. So, mo na yung pangutana. Kinsay mas sweet ninyong duha? So, mo ikatubag ani. Kanang kami kung duha kay kaya job lisod po mag-straight pa nang usa, di ba? Dapat fair. Dapat fair din na. Og sweet siya, sweet po ka, di ba? Yun. Kailan po ka ng sweet ka, di ba? Fight siya. Kailangan sweet yun mo. Duha sweet yun. Okay, mag-uban man na eh. Sweet o sweet. Di lahi. Bagay kayo ng sweet o sour. Sweet and sour. Bagay po na, pero mas bagay ang sweet and sweet. Charot. Next question from Jilo Abigail. Shout out sa'yo. So, here's the question. Asa mo first nagkaila? Wala gid mi nagkaila, guys. Wala gid mi nagkaila. Wala mi nagkaila? Wala mi nagkaila? Wala gyud. Wala mi nagkaila. Bitaw. Sa text ra mi nagkaila. Okay. Text ra siyempre ni text man yan ay. Millennial naman daron ay. Ang keypad ng cellphone niya to. Ting ting ting. Ingon. Nigtawag ka to kay. Ting ning ning. Burikat nga anay. Tama na nga cellphone niya naman to. Ano pa ba niya? Teneneng,
burikat na butterfly. So, ikaw sa cellphone namin nag-aila kasi siyempre high-tech naman ron yung pareha sa una nga message pa ako lang swat-swat bitaw nga. Nagmabasa sa awan mahimo nang bawo eh. Basta kay makuha na dili na madawat nimo mabasa sa awan. Dili na mabasa. So, next question from Jake Kutamura Otor. Otor. Sorry. Shout out sa'yo, shout out. Oh, si Jake Kutamura Otor na naman sa channel ba walang kay bawt. The second. So subscribe po mo. So, di ako na po'y basa. How both of you consider yourself as being you? Sulisura po ni mo question bigo eh. Bawon saon eh. Consider yourself as being you. basta kayo consider mo na. Consider ko naman self kay being you, being me. Being us. Oh, being us. Being us. So, shout out ni Direk Kutamura Otor, gikatawaan ni mo nga yung mga playdo kay kuha na lang ko ng G. Ako ko nang nga, may pulihag G. Sorry. Next question from Robert John Escobedo mo niyang mga friend nga buang may gusto na mo ni kauban-uban ng eskwelahan. So, mo niyang questions. In what situation you consider yourself as mature? Siyempre, sa pagdago sa relasyon, siyempre, ang amagag. Okay, magbuang-buang ka, magag. Mutuman kas mga rules and regulation ba? Para sa eskwelahan. Hindi ka mutuman, pas ka, madiro ka. So, next is from Josephine Morica. So, shout out eh. Pasmitin ako si Ate Josephine. Unsay factors nga naka-strong sa inyong relationship? So, ang factors nga naka-strong sa inyong relationship is usara jud. X factor out di kanang pagsinabtanay ra jud kay siyempre ang pagsinabtanay makaayo sa uban man. Mo man na ang pagsinabtanay ang makalahutay. Diba? So, mora na factors nga amo kan. Paminaw kay nagtambag na si DJ Romel Lunyo. Yeah. So, yang second question. So, kanus apa daw mahuman ng quarantine sa number ng Duterte katong tawagan? Malagi. I-try og sa Facebook. I-add lang si Duterte. IPM. So, kanus sa mahuman ng quarantine wala pang kibaw. Shout out na lang ni mo tayo. Ramping mo niya. Hello. So, next is from Mabel Pearl Salisid. So, kani nga, cute kayo niya mong pinaka-cute sa mong eskwelahan o mong room. Charot. Bitaw. Pinaka-cute. Nganong nakahuna-huna man mo og vlog. Tre nakahuna-huna mi kay tungod sa kalaay mo. Siyempre, walay trabaho, walay eskwela. Mag-unsa nga may maghinuktok. Makabuang na hinuktok, di ba? Kung maghinuktok ka, ay alam pag hinuktok kay mabuang ka na. Kinsay, yan. Next question niya is Kinsay question. Kinsay idol ninyo nga sikat nga vlogger ron. So, ang idol na mo is si First, Jamil. Oh, Jamil, siyempre dako na ilang bahay mo god, dako ilang bahay, subscribe na daghan na kayo, milyon na. So, I hope nga makaabot niya na kung makaabot lagi po. Kung tabangan man ninyo, my God. So, ang next is Jaiga, siyempre sweet mo ko sila. Jaiga. Sweet. Interesting po ilahang first kaila. And then, shout out na nimo Mabel Persalisin. Shout out sa'yo. And for the last question. From
Clark Pineda Lumarda. Here's the question. Being ROTC officer or ang uyab? Sawa na nga question. Siyempre, Okay. kabady na ako sa inyo. So, Wait. Napo ni siya vlog, guys. Oh. Napo na po ni siya kuan. Dako na siya bye. Ang yang Clark TV. yung YouTube channel is Clark Vlog. So, Clark vlog. please visit na lang and subscribe. So, Bads, mo na imong answer sa imong question. Siyempre, ang nagkauna ko doon, nagkauna mi og nagkauyab yung una sa pang-ROTC, siyempre, ang uyab doon, siyempre. Pero, joke na eh. Tinuod man ko na. So, natural. Pero, deep Pero inside ni Romel is being an ROTC. Di eh. Okay na gupo na. Dapat mo na maguban ang duha kay siyempre. Lami mo gupo ng natay extra curricular activities. Di ba? So mo nan to. So, mo na to siya mga kamaro. Humara ka mga question and answer portion. So, Kung na pa may mga pangutana, just comment down below and para matubang sa damo. Quickly. Mga gikalibugan or nalibog o gilibugan o naglibog-libog lang dyan mo. Pangutana lang mo sa ubos. Comment lang below. Aming Think me mga kamaro. God bless and Thank you! See you in our next video! Bye! Bye!